Magandang umaga, Pilipinas! Ako po ay si Chris. Ito ang unang kong video vlog. Ngayon po ay araw ng linggo, December 13, 2015. Para sa mga nanonood dyan, sana nakapagsimba na kayo. Nagawa nyo na ang mga gusto nyong gawin sa araw ng linggo at naging Magiging handa na kayo para sa susunod na araw ng lunis. Magko-comment ako about sa mga kandidatong pagkapangulo. Okay? Dahil yan ang mainit na talakayan, ngayong nalalapit na ang eleksyon sa Mayo 2016. Ngayon pa lamang ho, nagiinit na yung mga advertisement ng mga mayayaman na kandidato. Alam niyo naman ho kung sino ang may pinakamaraming TV endorsement or advertisements. Sabi ho nila, wala daw silang binabayaran. Noong Oktubre 2015, eh, nagkaroon po ng filing of certificate of candidacy. Sino-sino po ang nag-file? Sa napakarami ho, mahigit ang nag-file, merong apat na personalidad na nangunguna sa tinatawag na Pulse Asia Survey. Iwan ko kung Pulse or Foles or ano ba yon Basta Pulse Asia Survey. Sino-sino ho ang mga tumakmong pagkapangulo na nag-file noong October 2015? Uh, para sa aking interpretasyon, nilagay ko po yung mga pangalan nila dito sa aking lilimang daliri. R. Si Mar Rojas. Si Rojas. Sino po siya? Siya po yung dating DILG secretary. Okay? Kilalang kilalaan nyo ho kung sino ang tinutukoy ko. Mar Rojas. Bakit siya nandito sa hintuturo? Hintuturo ang tawag dito, di ba? Bakit siya nandito? Kasi, para sa akin, si Mar Rojas ay laging nagtuturo parang yung boss niya, yung ating pangulo. Halos lahat na lang siguro pag nagsusuna, laging tinuturo yung mali, mga mali, mali, mali ng mga nakarang administrasyon. Pero pag ikaw ang may hawak ng hintuturo, hindi mo maituro yung sarili mong mali. Kaya turo lang ng turo. Sa kasi Marrohas, andito siya. Kasi hawak siya ng pangulo. Pag pinasok ng pangulo dito, sunod lang ng sunod. Okay? Ginaganon lang. Okay? And dito siya, Marujas. Okay. Ba't kaya? na, yun. Yun ang opinion ko. And dito siya, si Marujas. Okay? Hintuturo. Epal, kumbaga. Sino pa ho ba yung tumakbong pagkapangulo? Susunod, I si see Vice President Jijomar Binay. Dito siya. Dito ko siya nilagay. Ito. B. As in, binay. Dito. Dito sa may ring finger. Bakit dito? Ang ring finger ay simbolo ng kayamanan ng pagmamahal. Okay? Kayamanan ng pagmamahal. Pakikisa. Dito ko siya nilagay dahil nga alam naman natin na siya ay involved sa mga kasong korupsyon. Korupsyon. Corruption na no? ugnay sa kayamanan. So, ibig sabihin, pinagkakaisa niya ang sarili niya para sa kanyang mga kayamanan. Kayamanan niya, sa kanya lang. Okay? Saan ba nangangaling yung mga kayamanan na yon? Kayo lang ho magusga. Nanonood naman ho kayo yata ng TV News or nagbabasa ng dyaryo. Kayamanan. Okay? Yan ho si Binay. At Sino pa ho ba? Yung isang kilalang kandidato na tumakbo lang dahil nangunguna siya sa survey. Okay? Sabi daw niya, pagpapatuloy niya ang nasimulan ng kanyang ama. Dito ko siya nilagay. To P. Si si Grace po sa mga tatakbong pagkapangulo. Dito siya, oh. ano napapansin niyo? Siya ho oh, yung may pinakamaliit pinakamaliit na alin? Experiensya para sa pagsisilbi sa bayan. Bago lang ho siyang nanungkulang senador. Kaya maliit pa ho ang experience niya, kunti pa lang ang batas na kanyang nagagawa na para sa bayan. Si Rojas, si Binay, at saka si Poe. Mamaya na natin pag-usapan tong nasa gitna. Okay? At saka mayroon pa dito. So, si Poe. Bakit siya tumakbo? tumakbo siya dahil sa uto ni Escudero. Tinulak siya ni Escudero na tumakbo sa pangulo dahil nga siya ay nangunguna sa survey. Bakit kaya hindi nilang si Escudero ang tumakbo? Mautak ko si Escudero. Alam niyang wala siyang kalaban-laban pag siya ang tumakbo pangulo Kaya ito, si Grace po ang nilagay niya or ng partido nila na tumakbo. Dahil ho, yung po ay kilalang pangalan. Bakit ito kilala? Artista lang naman po yung ama ng sinadorang ito. At yung sabi niya, ipagpapatuloy niya ang nagawa ng kanyang ama. Ano ba ang nagawa ng kanyang ama? di ba isang artista. Ba't di na lang siya magartista artista Ipagpatuloy niya yung ang panday. ba diba? Nung makaraang ilang araw sa unang linggo ng Disyembre, alam naman ho natin na dinidis kwalipika. Okay, yun po ang tamang salita. Si Senadora Grace po, dalawang bisis nang uh, ka ng COMELEC. Pero naniniwala pa rin ho siya na siya ay makakatakbo. Bakit ho siya diniskwalipika? Dahil ho, yung residency niya dito sa Pilipinas ay hindi pa po sapat para sa minimum requirements ng pagkapangulo. Ibig sabihin, hindi siya Pilipino. Oha, Kaya si Duterte tumakbo kasi ayaw niya ng Pangulo na Amerikano o Amerkana. Okay? Ang pagkapangulo ay para lang po sa natural born Filipino. Hindi po yung Amerikano. Siya po ay Filipino, Okay? Pero, naging American citizen. Ibig sabihin, binitawan niya ang pagiging Pilipino niya. Tapos ngayon, bumalik dito sa Pilipinas para pamunuan ang, ang mga Pilipino. Pero hindi na ko siya magka-qualify kasi kulang ho yung residency niya. Tsaka tinakwil na niya yung bayan. Ba't pa niya kukunin ulit? Dahil lang, dahil lang, dahil lang, sikat siya. Sikat yung kanyang ama. Okay? So, tatlo na ho ang nabanggit ko. Rojas, Binay, at saka si Po. Meron pang isang nag-file ng CUC noong October na Senadora. Siya po ay si Miriam Defensor Santiago. Okay. Okay na okay. okay. Dito ko siya nalagay. Dahil ito ay simbolo ng pagigong okay. Base ho sa naging record niya bilang isang Senadora. Napakagaling. Ang daming batas na kanyang nagagawa. At hindi pa ho siya nababahiran ng korupsyon. Wala pa ho natatandaan ng mga kasong kinaharap niya tungkol sa korupsyon. Siya lang naman po yung nagsalita tungkol sa pamimigay ng Pangulo ng pera nung nakarantaon. Hindi niya ho tinanggap kasi sabi niya pera ho ito ng bayan. Bakit nyo pinamimigay sa mga abusadong senador... At ang laki-laki ho ng perang yon na dapat napupunta sa bayan. Okay na okay siya, pero may isa pa hong tatakbong pagkapangulo na humabol. Ito lang, kailan lang, tuwang tuwa ho ang bayan. Nang i-anunsyo na na siya ay tatakbo sa pagkapangulo. At sino siya? Dan -dan -dan. Siya ho si Rodrigo Duterte ng Davao City. Naging mayor ng ilang taon, naging vice mayor, naging congressman, naging prosecutor. Okay, tagapagtanggol ng bayan, ng kanilang bayan. Dito ko siya hunilagay. nilagay. Dito. Bakit? Sabi pa nga niya, putang ilang gobyerno ito. Putang ilang traffic. Kaya dahil sa kanya, sana i-fuck niya ang mga kriminal, mga drug pusher, mga korap, kaya ho takot na takot ang ilang mga politiko ngayon sa kanya kasi alam niya ifafuck you lang niya sila nanganganib ang buhay nila okay alam naman natin kung anong bakit kung bakit sikat na sikat si Duterte bago pa ho ang filing ng CUC pinananawagan na ho ng taong bayan na siya tumakbo Mahal na mahal po siya ng mga OFW ng mga Bisaya diha. Sa daghang Bisaya nga gusto siya mudagan pagka presidente. Pero sabi pa nga niya noong nakaraan, ayaw na ayaw niya dahil hindi niya naman pinangarap 'yon. Ngunit nagbago ang isip niya. Yeah. Buti na lang. Nagbago ang isip niya dahil nga ayon niya na magkaroon ng presidente na Amerikana. Yun ang naging isang nag sa kanya para tumakbo. Sino ba sinasabi ko? Di ba si Grace po? Ayon niya na yun ang maging presidente ng Pilipinas. Pinagbibigyan niya ho ang bayan. Ano ho ba ang magagawa niya? Ang ng Rodrigo Duterte na yan. Siya lang naman ang nagsabing ibabalik ang bitay. Ako, pabor ako dyan. Bakit pabor? Masyado na hong masikip ang kulungan. Masyado na hong maraming politiko na nakukulong at nakakalabas lamang. Dumarami ang lang pusher kahit saan. Okay? At sabi sa bilangguan, kung ikaw ay mayaman, ikaw ay may pera, ikaw ang hari doon. Hindi po pwede yun. Sabi pa nga ng Isang batikang komentarista sa TV5. Si Tulfo, sabi niya, dapat ibalik ang bitay. At sinong makakagawa nun? Si Rodrigo Duterte lang naman po ang nangako nun. At may gagawa sa buong Pilipinas ang nagawa niya sa dabao. Mababawasan ang kriminal. Hindi na ho tayo matatakot maglakad sa gabi. Pahigpitin niya ang sekuridad papalakasin ng persa ng hukbong sandatahan ng Pilipinas at saka babawasan ang kurap kurap sa gobyerno kaya expect na natin pag siya ang nanalo yung mga taga na iya dyan na nagtatanim ng bala doon na kayo sa kulungan magtatanim ililipat niya ho, papalipat niya ang ibang mga factory, papunta sa mga probinsya, para hindi na ho magsiksikan dyan sa imperialistang Maynila na yan. Babaguhin ang gobyerno. Gagawin federalismo. Wala ho akong alam sa federalismo. Pahala na ho kayo humusga. Magbasa-basa ho kayo ng dyaryo o makinig ng radyo at manood sa telebisyon. Ilang araw pa naman po, ilang buwan pa naman po bago magumpisa ang campaign period. Sana wag ho kayong madala sa mga magagandang musika ng mga mayayamang kandidato na sinasabing hindi sila, wala silang binabayaran. Alam natin na si Rodrigo Duterte, hindi po siya mayaman kaya hinihingi siya ang suporta ng bayan. So inuulit ko, lima, limang kandidato, pili na Pilipinas, nasa sa atin po, sa mga palad po natin ang kinabukasan ng ating bayan para sa ating mga kabataan hindi lang po para sa ating sarili kundi para sa lahat sino po sila ang okay na -okay na si Miriam Santiago ang hintuturo mahilig magtuturo si Ismar Rojas at ang putang inang si Duterte si Binay at si Grace po tandaan, maging wais sa pagpili, ayong halalan. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Mag-like kung gusto nyo ang video. Mag-subscribe para sa susunod kong video na ipopost dito sa YouTube. At mag-comment para mabasa ko kung ano ang inyong masasabi tungkol sa mga sinabi ko. Sana sa inyong comment huwag nyo sabihin na gusto nyo arborin ang suot kong sombrero salamat po bye bye